po si Angelica Afable, Si Christine Leilo. Si Hendrix Capino. Abigail Abbas. Si Alan Icardo from Bicol University College of Agriculture and Forestry. Hello, I'm Yodeline G. Babasa. Si Reggie M. Eustachio, si Billy Brunya, Si Daniel Madera. Jane Juan Cabela from CNS Canar. J-Mark I. Celestino. Hi, my name is Joy Victor. I'm Carl Silvegaras. Si Alicidra Kanya. is Felizardo Jr. G. Arador, representing Catanduan State University. Hi, my name is Emmanuel Estrada. Si Margie Fernandez. I'm Eileen B. Palencia. si Emmy Tanyamar, Sunshine Talay from Central Bicol State University of Agriculture. Ako po si Joy Mato Domagin. I'm Rodeline Aguilar Labastida. Eddie E.J. Lauang. Si Elvira Bisaricon. Si Jenny Rose Avillana Gurusino from the Dasing Scat. I am Christian Red Centillas. Samuel Villasep. Si Anne Maria Alvarado. Si Raymond Bierso, Francis J. Haljig ng Libon Community College. Hi, I'm Troy M. Pante. John Kevin Pielago. Ellen Joy Cap. Maria Teresa Bulsaga. Mary Ann Pases from Partis State University, Salugon Campus. Ako nga po pala si Jerome Nel Armingote. Julius El Malapo. Casey Lovely Brual. Vivenco Natuor II. Daisy Bobbies ng Palangi Community College. Ako po si Gilbert Arias Pinar. Si Alan Butin. I'm Angelica Malia po. Si Marilyn Batuhan. Shaina Veriba from Sorsogon State College. At masaya po ako na nakasali sa top 5 po para mag-represent ng BUCAF. Ngayong official finalist na po ako ng Kabataong OA ay ang nararamdaman ko po is masaya po ako and at the same time po kinakabahan din po. Medyo nasisiya na medyo po na-pressure kasi ipagsasabay ko po yung pag-aaral ko sa mga subjects namin tsaka yung pagre-review po. Isang malaking karangalan yung makasali sa ganitong kompetisyon kung saan involved ang mga youth. Magbabasa po ng marami pong mga articles about organic agriculture. Siyempre, ang feeling ng nanalo ay excited at masaya. As of now, I will just do my best, strive hard para manalo, para ma-represent ang aking sarili at ang school. Siguro for preparations, study, super study. I am for sure na kaya ko kuya. Pwede ko talaga biyasahan. I feel nervous and excited for this incoming regional quiz B. Being the champion or the winner is really a blessing. Sa pag-represent ko po sa The Best in Scat, siguro ay magkakaroon po ako ng thorough study. Thank you po kay Lord kasi po nanalo ko dito. From The Best in Scat. Preparation ko po is study and pray. Sobrang saya ko po na isa po ako sa magre-represent ng Ligong sa regional congress, sa regional. Tapos po, yung gagawin namin preparation sa susunod na elimination is magre-review po kami ng and gagawin po namin yung lahat. I'm blessed, honored, and of course, this is my dream to represent our school in a regional level competition. At para sa paghahanda namin, of course, kung ano man yung mga training na dapat namin pagdadaanan po namin. Gagawin po namin ang aming lahat para makipag-compete ang aming school sa ibang schools. Ang gagawin ko mga preparations ay mag-review and I will do my best para sa sunod na quiz B. During quiz B, kinakabahan po ako pero yung pagkatapos, naging confident ako sa sarili ko and ang gagawin ko po ay magre-review po ako. Medyo kinakabahan pero as a students of Pulangi Community College, laban lang. Preparation lang na gagawin ko is siguro more review and more focus lang sa mga topics na ituturo sa amin. Isa pong napakalaking chance to sa Pulangi Community College and it feels very humbling and we're honored. And ang preparation sa gagawin namin, siguro more review and actualization of the processes na kailangan sa organic agriculture. Masaya ako na nakasama kami. Palagay ko first time ito na makakasama ang aming munting community college pero sisikapin namin na makakompete kami sa iba pang mga schools. Preparation ko, siguro po araw-araw o kaya pag may free time, magre-review po kami. Masaya po sa pakaramdam na isa po ako sa mga pumasa at napili upang mag-represent po ng school namin at paghahandaan ko pa po ng maigi para po sa regional competition.
Go Bukap! Go Bukaf! Go Bukap! And go Bukap! Go Buta! Go, Team Canal. Go Canor. Go CNC. Go CNC Canar. Go CNSC Canar! Go! Go Buffalo! Go CBSUA! Go CBSUA! Go CBSUA Buffaloes! Go CBSA Buffaloes. Go, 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 Catanduanes State University. Go, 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 Catanduanes State University. Go, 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 Catanduanes State University! Go, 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 Catanduanes! Go, go, go. Go Catanduanes State University. Go the Bessemscat! Go the Bessemscat! Go the best Muscat! Go the Bessemscat! Go the Bessemscat! Go Libon. Go Licom. Go Licom! Go Licom Community College! Fight, fight, fight! Go Licom! Go Partido State University, Salogon Campus. Go Salogon Campus. Go Partido State University. Go Partido State University. Partido State University. Go. Go Community College. Pulangi Community College. Go Pulangi Community College. Go Pulangi Community College. Go Fight Pulangi Community College. Go Pulangi Community College! Go, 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 Sorsogon State University. Go, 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 State University. Go, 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 Sorsogon State College. At Go Sorsogon State University! Go Sorsogon State Castilla.